So, what's up mga kagambino dyan. So, Gagambino is back mga idol. May kinondisyon ako, no. So, pula pusod sa normal na gagamba. So, ito yung tinatawag nila dito na small, no, o tercera, o baka patangkal size lang to. Pero tingin ko ito yung mga small, no, tercera size. So, dapat to pang lalaro ko sa mga native, pero gagamba ko na lang, no. Pinaglaban ko na lang kasi nga may nakita akong comment sa YouTube channel natin na, boss, walang kwenta yung laban na yan, ba't ganito ganyan. Kasi nga nagpa-video yung mga naglalaro doon, so nakakaya naman na yung laban nila is hindi ko i-upload. So kung kahit yung pitik-pitikan in-upload ko, pero sige, wag natin i-upload yung mga ganun, no, if ever man magpa-video. Saka baka gagawin ko muna mga idol, pahinga muna ako ng upload ng mga laban ng mga dayong gagamba. Ang i-upload natin is yung mga laro ng mga gagamba natin, kasi para mas maganda, no, isang load lang. And yun, para ma-shoutout ko rin kayo. So ito pala yung mga solid natin na suporta dyan, no. Yan, shoutout sa inyo mga Lodi, no. And ito, pula pusod sa anormal na gagamba. So sana ma-enjoy nyo yung laban nila, no. Yun lang, peace. Stick na natin. Oh. Wasak yun naman nagagamba. Tika. Olo ko. Wasak yun naman nagagamba. Ulo. Na ulo. Looks like an angel. Bang. Kissing soon. I miss you. Kaya pa yan, babawian pa ng normal na gagamba yan. Pag nabitawan yan, bitalo pa yung pula pusod dyan. Pag nabitawan niya. So pag nabitawan yan, wasak pa yung normal na gagamba dyan. Ay, yung pula pusod pala. Grabe ng ulo niya. Ang galing naman maglaro niya. Buhi pa. Mga palag po, wag sinasaputan niya, sumasapot din eh. Basta pag binitawan niya yan din, malaki chance sa matali ang pula pusod dyan. Ulo ka. Ulo ko. Kaya giwag bitawan. Huminto ka na lang, tapos bibilangan natin. Basta pag nabitawan niya, talo kasi dyan. So wala na, pumundo na. Tagal ah. Uy. Namamit na. 1, 2, 3. Win. Lose.